marami tayong mga newbie sa trail na kalimitan yung nakakalimutan ang mga dapat gawin at dalhin while trail riding. So here are the 5 things to do while trail riding. Ang ilang mga bagay na nakapaloob dito ay magsisilbing gabay para sa protection mo, ng bike mo at mga kasama mo. Paalala lamang, ang mga video ko ay para sa mga newbies na gusto matuto sa trail riding. Hindi ako pro at isa din akong newbie na natuto ng kaunti, kaya gusto ko i-share sa inyo ang mga natutunan ko. So narito ang things to do. Number 1, maintaining your bike. Ayaw nating masiraan sa simula o gitna pa lang ng ride. Kaya mabuting i-maintain ang vital parts ng bike natin, gaya ng drivetrain, linkages, fork at hub mo. Higpitan din ang mga axles, bolts at mga clamps ng bike mo. Lagi mo ring i-lubricate ang chain, i-check kung loose ang cables at i-tune up ng maayos ang drivetrain. I-check mo na rin kung may mga grasa pa ang bearings mo. Ayaw nating magkalas-kalas ang bike habang nasa trail. Things to do number 2, checking your brakes. Ready na. Ready to get loose. Walang preno. Ang preno. Ay, preno. Ang brakes mo ang nagpapamodulate ng speed mo habang nasa trail ka. Kaya laging i-check ang brake pads kung manipis na. Check din ang reach ng levers kung masyado ng malalim bago umalis. Baka dumidikit na to sa grip ng handlebar. Alamin din kung squeaky o spongy na ang pagpiga ng levers. Baka kailangan na ito i-bleed. Tingnan din mabuti kung basa ng oil ang ilang part ng brake set mo upang makita kung may leak ito. Mahirap mag-foot brake habang nasa trail. At mas lalong mahirap kung ipampepreno mo ang mukha mo sa lupa. Baka maubos yan. Things to do number 3, wearing your helmet. Helmet is the number 1 protection pagdating sa mountain biking. Ano man ang suot mo, hard shell man yan, nut shell man yan, or aero helmet, basta naka-helmet ka, goods yan. Sumemplang ka man, mag-crash ka man, helmet ang magsisave sa ulo mo. Ulo, pag na-save, buhay ka. Hindi lamang sa trail dapat naka-helmet. Once na lalabas ka, dala ang bike, dapat dalhin at isuot agad ang helmet. Kahit on the way ka pa lang sa trail ay dapat isuot mo na ang iyong helmet. Unless dala mo ang bike mo sa iyong sasakyan or nag-commute ka papuntang sa trailhead. Pero kung wala kang mapili, bumili ka ng dalawa at isuot mo ng sabay. Things to do number 4, wearing your knee pads. Most of trail riding related crashes ay nagkakos ng knee injury. Choice mo naman ito kung magpo-provide ka o isusuot mo. Ang pagsusuot ng knee pads ay hindi mandatory. Isinama ko na rin ito sa things to do dahil safety is our number 1 priority. Nakailang crashes na rin ako at most of the time, tumatama ang tuhod ko sa lupa. At fortunately ay nasisave ako ng knee pads ko. Things to do number 5. Don't overstimulate yourself. Iwan ko na siya. Sabi na eh, ako mananalo sa karera namin eh. Yes naman, ang lakas mo sa karera nyo. Pero may napatunayan ka ba dun? Alam natin ang kakayahan ng ating katawan.
Kung mahaba ang trail at alam nating aabuti ng hapon ang ating ride, nating sagarin ang ating lakas or else, malalaspag ka agad. Alalahanin mo, may pauwi ka pa. Tandaan, ride smart and stay safe. Papunta ka pa lang pero parang pauwi na yung pakiramdam mo. Pagkatapos ng trail ay di ka na makausap. Sa dinami-rami ng things to do while trail riding, sana ay nakuha nyo ang ilang pointers at potentially matulungan kayo. So see you next time. It's a Biker's Diary.